Ang pag-ibig, sanaysay ni Emilio Jacinto. Sa lahat ng damdamin ng puso ng tao ay wala ng mahal at dakila na gaya ng pag-ibig. Ang katwiran, ang katotohanan, ang kabutihan, ang kagandahan, ang may kapal at ang kapwa-tao ay siya lamang mangyayaring maging sanhi ng pag-ibig. Siya lamang makapagpapabukal sa loob ng tunay at banal na pag-ibig. Kung ang masama at matuwid ay ninanasa rin ng loob, hindi ang pag-ibig ang tunay na siyang may udyok, kundi ang kapalaluan at kasakiman. Kung ang pag-ibig ay wala, ang mga bayan ay hindi magtatagal at karakarakang mapapawi sa balat ng lupa. Ang lahat ng pagkakapisan at pagkakaisa at ang kabuhayan ay matutulad sa isang dahon ng kahoy na niluoy ng init at tinangay ng hangin mabilis. Ang tunay na pag-ibig ay walang iba kundi iyong makakaakay sa tao, sa mga dakilang gawa, sukdulang ikalawa ng buhay, sampo ng kaginhawaan. Ngunit ang kasakiman at ang katampalasanan ay nagaanyo ring pag-ibig kung minsan. At kung magkagayon na ay libu-libong mararawal na kapaki-pakinabangan ang nakakapalit ng gapatak na pagkakawang gawa na nagiging tabing pamandin ng kalupitan at ng masakim na pag-iimbo. Sa aba ng mga bulag sa naisip na nararahuyo sa ganitong pag-ibig. Ang pag-ibig, wala na kundi ang pag-ibig na tanging binabalungan ng matatamis na alaala sa nagdaan at ng pag-asa naman darating. Sa malawak na dagat at ng mga kahirapan at pagkadusa, ang pag-ibig ay siyang nagiging dahilan lamang kung kaya natin minamahal pa ang buhay. Kung ang magulang ay walang pag-ibig sa anak, sino ang magbabatang mag-iwis sa mga sanggol? At mabubuhay naman kaya ang mga anak sa sarili lamang nila? Kung ang anak kaya naman ay walang pag-ibig sa magulang, sino ang magiging alalay at tungkod sa ng katandaan? Ang kamatayan ay lalo pang matamis kaysa buhay. Para sa matandang nangangatal ang tuhod at nanlalabo ang pagod na mga mata ay wala nang malingapang mag-aakay at makaaling sa kanyang kahinaan. Ang pagkahabag sa ating mga kapwa na inilugmok nang sawing kapalaran hanggang sa tayo'y mahikayat na sila'y bahaginan ng konting kaluwagan ang ating pagtatanggol sa naapi hanggang sa isa panganib at idamay natin ang ating buhay. Ang pagkakawang gawa sa lahat kung tunay na umusbo sa puso. Alin kaya ang pinagbuhatan kundi ang pag-ibig? Ang tunay na pag-ibig ay walang ibinubunga kundi ang tunay na ligaya at kaginhawaan. Kailan pa matsapin-sapin ang dusang pinapasan ng bayan at ang kanyang buhay ay nalipos ng karukhaan at lungkot. Ang dahilan ay sapagkat hindi ang tunay na pag-ibig ang nagahari kundi ang taksil na pita sa yamat bulaang karangalan. Sa aba ng mga bayang hindi pinamamahayan ng wagas at taimtim na pag-ibig. Sa pag-ibig, nanunukal ang kinakailangang pagdadamayan at pagkakaisang magbibigay ng di maihahapay na lakas na kailangan sa pagsasanggalang ng matuwid. Sa aba ng mga bayang hindi pinamamahayan ng pag-ibig at binubulag ng hamak na pagsasarili. Ang masasama ay walang ibang ninanasa, kundi ang ganitong kalagayan. Gumagawa ng daan tungo sa pag-aalitan, kaguluhan, pagtataniman at pagpapatayan.
sapagkat kinakailangan ng kanilang kasamaan, ang hangarin nila ay mapagbukod-bukod ang mga mamamayan upang kung mahina na ang mahina na at duka dahil sa pag-iiringan, sila ay makapagpapasasa sa kanilang kahinaan at karupukan. O sino ang makapagsasaysay ng mga himalang gawa ng pag-ibig? Ang pagkakaisa na siyang kauna-unahang bunga niya ay isang lakas at kabuhayan, at kung nagkakaisa na nag-iibigan, ang lalong malalaking hirap ay nagiging maagang pasanin, at ang munting ligaya at matinyas na nalalasap kung bakit nangyaring ang ganito ay hindi matatalos ng mga pusong hindi nakadarama ng tunay na pag-ibig. At upang mapagkilalang magaling na ang pag-ibig, ay siyang ang susi at mutya ng kapayapaan at ligaya. Ikaw na bumabasa nito, mapagnanakawan mo kaya, mapagdadayaan mo o matatampalasan mo kaya ang iyong ina't mga kapatid? Hindi, pagkat sila'y iniibig at sa halip ay dadamayan mo ng iyong dugo at sampo ng buhay kung sila'y nakikitang inaapi ng iba. Gayun din naman kung ang lahat ay mag-iibigan at magpapalagay ang tunay na magkakapatid, mawawala ang lahat ng mga pag-aapihan at magbibigay ng madlang pasakit at di mabatang mga kapaitan. Kung ang pag-ibig sa kapo ay wala, nilulunod ng malabis na pagsasarili ang magagandang akala. Ipapalagay na may tapat na nais at tatawaging marurunong ang mabuting magparaan upang matamasa sa dagta ng iba, at ituturing na hangal yaong marunong dumamay sa kapighatian at pagkaapi ng kanyang mga kapatid. Maling mga isip at ligaw na loob ang manambitan sa mga hirap ng tao sa inaakalang walang katapusan. Sukat ang matutong magmahal at manariwang muli sa mga puso ang wagas na pag-ibig sa kapwa, at ang tinatawag na bayan ng hinagpis ay matutulad sa tunay na paraiso.